Hi mga kalag! Welcome back! It's me again, Irene. Welcome to another episode of Vlog ni Irene. So for today's video mga kalag, we are going to Davao City Coastal Road. Kasi gusto ng asawa ko na pupunta kami doon dahil makimarites kami kung ano ang itsura ng kanilang Davao City Coastal Road. Kasi nakita ito ng aking asawa sa mga YT videos ng mga vloggers. So let's go guys! So mag-GPS lang tayo kasi hindi tayo marunong magpumunta doon mga kala. Ano ikulant? Oo. Ikulant nga mo ay from doon. Nako man jud kita ang ikulant sa lana. Hamay. Ipamina na Phiqz. Kana di pa na mao no. Wala sa mga tong gisod lang gabi. Gabi. Nako lagi kayo. Walang kuan jud ka magpulaan ka. Anong right niya na gisod lang og Dili ba ikulan ang ilang ngalan niya? SMCP di ay? SMCP. Ikulant ang lugar lagi. Pero dito sa kuan lanang mo SM. Oh, SMC, SM lanang Premier. Anak man jud ang ngalan dire? Oh. Continue for 800 meters. Kani kay giway manuging ani, meaning pwede siya maka-always right. You know. Hi mga kalag, while waiting for the car to move a bit faster, so magpapa-shoutout muna tayo sa mga nagpapa-shoutout. Shoutout to Brianna Marla de Gutdot. Thank you so much sa shoutout. To the Lion Trainer. To Trix Ino Galiposo, thank you so much for the support. Hello ma'am, enjoy your vlog. The Chef. The Fruit Lover, who is also a member of this channel. To John Ismael, shoutout to you. And to Saint RJ. And of course, sa ating mga channel members na nag-support din sa atin, thank you so much to all of you. Firstly, to Osako Raikun Japan TV, to Claire, to Agaw Senior, to Mariel's Diary, to The Fruit Lover, to Shidaan, to Nurse Vera Vlog. Shoutout also to Bisayang Baog. So sila yun ang mga taong laging nagko-comment dito at nanonood. So kung sino man sa inyo, you can also comment down from where are you watching. Thank you so much. So sino man yung mga nanonood na may channel members, magpaparamdam lang kayo, mag-iwan lang kayo ng bakas dyan para mabalikan ko kayo. At kung gusto niyo namang magpa-member sa aking channel, and in return, magpapa-member din ako sa iyo in order to add your revenue. Diba? Tulungan lang po tayo guys, magtutulungan. Muna ni boulevard nila. Okay na, kailangan. Wow. Mataas mo budi ay. Tuyok ka dato ya, dili ka sugod. Dili ka sugod, tawon sa tumoy, tuyok ka punta dito ana. Kung gusto nga niyon. Oh, dahil nilang boulevard. Yes. Indus lagi. Ay, boulevard indus lagi. Ah. Speed limit 60 lang. Agi speed limit eh, pero wag ita kapot 60. Inani ang boulevard. Dili pwede na. Nagpadaplay na on talon kay kapahinay man ta. Wala. Uy, naman lagi swimming pool ko diha sa mga bata. Wala may gingang ano U-turn no. Isa dahil creative gawa sa nadana. Dito kita sa tumoy. Tumoy dito. Balik beta. Oh.
Bike lane ng ko. Talaga na oh. Oh, dako kayong dalawa. Gupo, isa balot. Ito, sa Boulevard, dito, labot. Laom nang ginandagata din mo. Pinadili ang iligan sa pagtulog. Government na kuan din eh. Government property. Ano talaga kay balo ako. Lagi na naman. 17 tons, 27 tons. No? Kusog ba? Laom ba na diya? O, kusog ba na o? Kusog, pero dili dako. O, dako ba? Dako. Dili Ano ba na o? Tanawag ko na usog ko yung mong na. lagi, pero dili ra jud kayo. Dili magod siya para liguanan. Dili siya advice Ako ako. ang definition sa dako is na pang surfing. Pang surfing. Ay, di mo gud para pang surfing. Pang patirin ko niya ang pang surfing. Ano mo ginayo? Di mo siya makita ko sayo. Asking niya ilong ikot. Aga, Na, dili na. ano diri ang kuan? Dili, dapat sila video ani. Dali, minuta kay natanaw niya o. Ilagyan kita naman, maay na na ang kita naman o. Kay makasalipon-salipon ng kita mga tao. Agko di pasudlan. White na. Ay gid ta saktor gid pod gyapon. Pera kita. Bad tricks. Kuan pa manggod siya, ongoing pang construction kay sa mapa mismo is Ano kuan. na, na contest. Dili, uy. Sa naaw, daghan mo kay sila. Oh, Wait, in palagi. Maskin sa mapa lagi, mupo ra kaayo na diha. Wala. Ako din ang motor o. Ako yung mga motor. Yan na, uwi na ta. Uwi na ta.